Ang hirap din kasi magsalita, di ba? Meron tayong pinaprotektahan na samahan din. That's why I was like... Pero sana, bigay din nila yung mga yung araw na tayo talaga. That's why I don't know if you noticed. When I finished, I was like, there you go. And Ayoko talaga nung, kung may gusto kayo, sige kayo namin. Ayoko rin naman ipilit. Pero syempre, ang hirap lang din na mamaya isipin na, hindi ko mapilit. Yeah, that's what I'm so worried about. Napakabig lang, hindi naglilinis, hindi na ganito. And it's not like they notice when we clean the windows. I mean, ganon. That's why we decided naman talaga na the groups are for dishes talaga. Tsaka yung ano pa, di ba? Yung first ulam, adobo. Yan sabi nila, Ash, ikaw na. Sabi ko, sige. Excited ako syempre. Excited ako maduto eh. Like, yung first na natutunan ko rin. Tapos, magluluto pa ako sa inyo. Yung ganun. So, gawin man siya sabi niya. I mean, wala naman akong anything na against mo sa ate. Gusto mo ako na magluto. So, excitement ko sabi ko, sige. Ganun na lang. Sula na ako. And because these are our elders. Wala. Kailangan mo i-respect na. And it's like, kasi parang naka-automatic na sa kanila na ito yung grupo yung magluluto. And when I've tried so many times, I went up to them so many times. I said, can I help chop? Can I help ganun? Tapos nung kahapon, when they said there was gonna be spaghetti, I was like, ako na sa spaghetti, ako na. Wala talaga pumapunso. Kahit anong, alam mo yun, magkakaroon ka ng lamat dahil sa ganun. Kaya kung gusto nyo, hindi kayo. And I also tried to learn, because I'm like, okay, first day, they're not gonna let me help them. I will stay there at least to learn. Wala din. I'm like, ate, paano to? Ganun na lang ako. Alam mo, pagka sila hindi gumagawa, share na lang. Ganyan na. Sige, next time para rin. Kung may next time. So baka maging reason yun for bakit. Yung pagkahiwalay ko din, feeling ko din, baka may nag-overthink doon. Pero ayoko na, may kakarap ng dalaw. Kasi we started talking eh. Kanina nung natin sa mga sa atin. Pero yun, ayoko na din magsalita talaga. Nakikinig na lang ako sa mga kanya-kanyang issue. Kaya na this is why it also hurt me yesterday. Nung pinagsabihan si Charlie. Kasi hindi na kami pwede tumulong. Not saying hindi pwede tumulong. We aren't being acknowledged na lang. For when we want to cook or clean. You know what I mean? Tapos, the one thing na... Gets ko naman, actually, yung parang naging point ng pagkausap. Kasi nung first day din, yun, parang ganun yung nangyari. Yung mga company ko, kasi Charlie, kasalita din. Parang, ewan ko, parang wala na iba na nakapagsabi ng nila, naisip nila. Ganun. Tapos nakakat pa ni Charlie, ibang tao na nagsasalita. Kaya nagets ko rin naman. Pero, ayun nga, para sa akin, tama naman din, siyempre na pagsabihan din. Kasi nasa isang bahay tayo, hindi lang naman sa isang tao may ikot yung desisyon natin lahat. Tsaka mali din naman talaga na nakakat yung nagsasalita. Pero, ayun lang din. At the same time, feel bad ako kasi kanina may pinag-uusapan sila. Buti nga ngayon, ganyan eh. Kanina pinag-uusapan sila about sa paksiw. Ganyan. Paksiw? Paksiw. Ulam. Tatanong ko makalapit siya sa akin, ano yung paksiw? Kumakalapit siya sa akin. Sabi, ano yung paksiw? Ano yung Charlie? Sabi ko, sinabi ko na sa akin, feel bad lang. I mean, feel bad lang ako na parang gusto makapag-ahas mo, naiya siya. Yun nga. Pero, yun nga din. tama lang din talaga. We aren't able to speak up on. Kasi they might say something. Magpapayat na lang ako. Observe lang. I want to bring it up talaga para, can we please stick to our groups? Para even yun nga, para lahat naman makagawa, diba? Hindi naman sa, ayoko kasi yun sasabihin na, epal. Diba? Pero kasi, just because we're being forced to like, pero nakapag-usap na tayo may group eh. So, bigyan nyo sa group. ano sa group? Ano, GC to? No, may group, yung apat na nasa group na maglilinis sa isang araw. Diba? Yung pictures. Okay nga, I thought we were sticking to that. Tapos, naano lang talaga ako, pinaalis ako, even though Esner knew na kami yung magka-group, pero kasi kaduwa niya si AV, ako yung pinaalis. Grabe, ganito pala dito. Totoo nga. Pero minsan, am I overthinking it? Nangyari talaga. I'm not overthinking it, no? Parang yun talaga yung nangyari. Talaga. Kasi nakita niya na kami yung magka-grupo. Sabi na niya, oo nga tayo magka-grupo. Tapos ako pa rin yung pinaalis. Ano lang muna tayo? Chill na lang. Kung gusto nila gawin pa, kaya naman natin. So ano, gano'n na lang? Gawa na lang muna tayo ng iba. Pagka-over na tayo. Ako para sa akin. Tsaka na lang. I'll give it like 2 more days. Kung gano'n pa rin, I will speak up na. Kuya, pwede ka makausap. Pwede naman, you can go talk to him. Di talaga sila ma-confront eh. Hindi ako yung, bakit hindi? Ako, I am, but I am afraid of what they will say against me. Kasi ito pa lang yung itong task where sayaw. Kasi pag sayaw, I've taught kasi before, I'm used to leading talaga pag sayaw. And I can get strict because I want things to be clean and precise. Binigay naman sa'yo. But I don't want people to then take it against me again. Hindi yan. It's hard. Life. Marami pa. Kailangan na lang natin maging Dami pang gagawin. mapasensya. Yok, Michael talaga! Easy man? Sinong grupo bukas? Sila Ralph? Sila ate. Sila ate? Oo nga. Diba, Josh? Angas ah. Pagtapos ng pinag-usapan natin. No, yun naman talaga yung plano ko. Paglabas dito, di tayo magpapansinan. Ganun lang. Oo. Para back to zero. Sorry, what's your name? Wow, English! English yun. What's your name ah? What's your name? What's your name? Oh, I miss the world.